Isang nakakagulat na katotohanan, mga kaibigan, ang ating pag-uusapan ngayon patungkol sa lugar ng Maynila. Halos 15 milyon na mga tao ang naninirahan dito at ang Manila ang isa sa mga pinakamabilis na ekonomiya dito sa Pilipinas dahil ito ang sentro ng kalakalan sa ating bansa. At simula noong 1993, ayon sa Intergovernmental Panel on Climate Change, ang buong karagatan sa buong mundo ay umaangat ng 3 mm bawat taon at tinatawag itong sea level rise. Pero dito raw sa Pilipinas, mga kaibigan, ayon sa Geophysical Research Letter, ang Pilipinas, lalong higit dito sa Metro Manila, between 2015 hanggang 2020, ay 7 beses daw na mas mabilis ang pagtaas ng sea level sa ating bansa. Higit sa lahat, ang lugar ng Maynila. At ito, mga kaibigan, ang nangyayari. Unti-unting lumulubog ang Metro Manila. Kaya naman, ito ay isang nakangangamba na katotohanan para sa atin, mga kaibigan. Ika pa ni Dr. Fernando Siringan. Siya ay isang professor sa University of the Philippines Marine Science Institute. Ito pa ang kanyang sabi ayon na rin sa isang interview sa GMA News. Ang Metro Manila ang isa sa mga pinakakawawa na maapektuhan ng pag-angat ng karagatan dito sa ating bansa. Atin siyang pakinggan, mga kaibigan. Kung ang karagatan sa West Philippine Sea ay tataas, dahil konektado ang Manila Bay sa West Philippine Sea, edi tataas din ang dagat sa Manila Bay. So isa yon. Pangalawa, ginamit mo yung term na paglubog, no? Yes, i-connect natin siya doon sa proseso na yung lupa ay lumulubog. Una ay linawin natin na may mga datos na nagpapakita na may mga bahagi ang Metro Manila na lumulubog. Pero may mga bahagi din naman ang Metro Manila na hindi lumulubog. Kaya pala, mga kaibigan, kung nais nyo mag-donate sa ating channel, ay inihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabe-benefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat, kaibigan, sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Isa ang climate change sa pinakarason kung bakit umaangat ang ating mga karagatan at kung bakit nagkakaroon ng sea level rise. At dahil sa pag-init ng ating panahon, sa pagdaan ng panahon, ay ito ang dahilan kung bakit tumataas ang sea level sa buong karagatan ng ating mundo. At ang pinakadahilan ng pag-init ng ating mundo ay dahil sa paggamit ng fossil fuels gaya na lamang ng coal at natural gas. Ito pa ang sabi ni Professor Siringan. Atin siyang pakinggan, mga kaibigan. May dalawang aspeto, no, sa pagtaas ng dagat. Ang isa bale, yung dagat mismo ang tumataas. At yung tumataas ng dagat ay pwede nating i-relate sa tinatawag natin na climate change, no? Dahil sa umiinit ang tubig dagat, ito ay umaalsa, kung kaya may contribution yon sa pagtaas ng dagat. Ang malawa, still with climate change, no, sa pag-init ay natutunaw din ang mga ilan pang glaciers, no, sa Arctic, Antarctic, at ang pagkatunaw ng mga ito ay nagdumadagdag sa tubig, no, sa karagatan, kung kaya tumataas din ang dagat. At meron pang ibang nagko-contribute na climate change related sa overall na pagtaas ng dagat. Kasama din dito yung pagbabago sa lakas ng hangin ng tinatawag natin na trade winds. At ang trade winds na ito ay hinahagod niya ang tubig sa karagatan ng Pasipiko at ito ay dinadala sa Pilipinas. Parang itinatambak, no, dito sa atin. At ito, nga kaibigan, ang nakakangamba dahil ayon sa Greenpeace East Asia, posibleng lumubog ang ilang bahagi ng Maynila sa taong 2030.
At ito ay malapit nang mangyari, mga kaibigan. At posible na ang isa sa mga pinakamabilis na lumubog sa buong mundo ay ang Metro Manila, kasabay nito ang New York City at ilang bahagi ng mga syudad sa United States of America. Naika pa ng mga scientifico, 13.24 millimeters bawat taon ang pag-angat ng tubig sa Manila Bay. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration o PAGASA, ito ang isang app na kanilang ginawa upang matukoy nila kung alin sa mga lugar sa Pilipinas ang posibleng lumubog. At kapansin-pansin, mga kaibigan, ang Metro Manila ay nagiging kulay pula. Ibig sabihin, halos buong Metro Manila ay lulubog pag magpapatuloy ang pag-angat ng sea level sa ating bansa. At kung ating mapapansin, ilang parte rin ng San Fernando at Bulacan ay maaari ring lumubog, mga kaibigan. Ito pa ang sabi ni Dr. John Manalo, isang climatologist sa PAGASA. Atin siyang pakinggan, mga kaibigan. Meron po tayong tool na ginagamit para ma-monitor yung sea level at makita natin what if, ano ba yung mga lulubog na mga lugar kapag in-adjust natin yung sea level rise ng 1 meter, ano ba yung mga pinakamatektuhan na lugar. Meron po tayong report niyan, no, na nirelease sa PAGASA. Ang pangalan po ng report ay Observed Climate Trends and Projected Climate or Climate Projection. So ano ba yung magiging rainfall temperature after 50 years or 2100, so after 30 years. At nakita po natin doon sa IPNA at sinama po natin sa report natin na yun na meron pong pagtaas na 5.7 to 7 mm per year sa Pilipinas. Ito pong analysis na to ay based on 1993-2015. At hindi lamang dahil sa climate change, mga kaibigan, lumulubog daw ang isang lugar. Maaring ang dahilan din nito ay ang mga fault lines. Na habang gumagalaw ang mga fault lines, ay ang lupa ay unti-unting bumababa na sanhi na paglubog ng isang lugar. At isang dahilan pa, mga kaibigan, na gumuguho ang lupa natin ay dahil sa paggamit ng mga puso na ito ang pinanggagalingan ng pang-araw-araw nating pangangailangan sa katubigan. At ika pa sa isang pag-aaral mula sa Subsidence in Coastal Cities Throughout the World Observed by INSAR, ang Metro Manila ang pangalawa sa pinakamataas na paggamit ng tubig sa ilalim ng lupa. At ito rin ang isang dahilan kung bakit gumuguho ang lupa sa Metro Manila, dahil nawawalan ito ng tubig at unti-unting bumababa ang lupa sa syudad na ito. At ito ay tinatawag na land subsidence, ang pagkuha ng lupa sa ilalim. At kung ating mapapansin, mga kaibigan, ito ay isang nakakabahala na pangyayari sa ating lugar, lalong higit sa Metro Manila, na sobrang hinahangahan nating mga Pilipino. Ngunit kung ating mapapansin, mga kaibigan, halos suktulan na rin ang kasalanan ng syudad na ito, dahil makikita natin dito ang iba't ibang klase ng imoralidad na hindi katulad noong araw. Ang Metro Manila ngayon ay pugad ng mga kasalanan ng ating bansa. Kaya naman, kung ating mapapansin, ay pinaparusahan ng ating Panginoong Diyos ang lugar na ito at nais niya na tayo ay lumayo sa mga delikadong lugar na ito. Hindi lamang dahil may kinalaman ito sa paglubog ng syudad na ito, kundi dahil ang kasalanan ng mga syudad natin ay unti-unting lumalala, na hindi na ito magandang tirahan, lalong higit sa ating mga anak. At nawa tayo ay kumapit ng mas mahigpit sa ating Panginoong Diyos upang sa ganun ay makamtan natin ang kaligtasan. Pahayag 16 verse 19. Ang dakilang lungsod ng Babylonia ay nahati sa tatlo, at ang mga lungsod sa lahat ng bansa ay nawasak. Tinupad ng Diyos ang sinabi niya tungkol sa mga taong nakatira sa lungsod ng Babylonia, kaya dumating na sa kanila ang parusa ng Diyos dahil sa matinding galit niya. Mga kaibigan, ang mga lungsod sa iba't ibang bansa ay mawawasak dahil sa kanilang mga kasalanan, at isa na rin dito ang Metro Manila. Ipanalangin natin na maraming maliligtas
sa lugar na ito at naway makita natin ang kahalagahan ng pagliligtas ng ating kaluluwa nang higit sa ating pisikal na pamumuhay, sapagkat nais ng ating Panginoon na tayo ay makapiling niya sa langit na bayan, na siya'y magtatatag ng isang lugar na titirhan ng mga taong sumasampalataya sa kanya. Ang tanong ay, nais mo bang makapiling ang ating Panginoong Diyos sa bagong syudad na kanyang itatakda? Tayo manalangin. Ama naming banal, mga pangyarihan naming Diyos, ang aming mundo ay isang delikadong lugar na kung hindi dahil, Panginoon, sa inyo, sa mga pangako po ninyo, ay wala na po kaming pupuntahan. Maging ang Metro Manila na hinahangaan naming lungsod sa aming bansa ay unti-unti nang bumabagsak at unti-unti nang lumulubog. Tulungan kami, Panginoon, na manampalataya sa inyo hanggang sa huli at gabayan ang aming mga kababayan sa lugar na ito upang masilayan po nila ang tunay na kaligtasan sa aming Panginoong Jesucristo. Salamat, Panginoong Diyos, at patnubayan kami hanggang sa katapusan ng mundo, sapagkat ito ay aming samot-hiling, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sa pangalan ni Jesus. Amen.